ang arestado sa magkakahiwalay na kampanya kontra droga sa Camarines Sur. Sa Bao, Camarines Sur, nasa 25 gramo ng hinihinalang shabu ang nasamsam sa 30 anyos na drug suspect at nagkakahalaga yan ng nasa 170,000 pesos. Maliban sa droga, na-recover din sa suspect ang kalibre 45 baril at 2 bala at magazine. Abot din sa 170,000 pesos na halaga ng shabu ang na-recover sa drug suspect na naaresto sa buy-bust operation naman sa bayan ng Bula. Sa Naga City, arestado rin ang isang nurse sa pagtutulak ng droga. Patuloy ang pinaigting na kampanya ng pulisya para masawata ang mga sangkot sa iligal na droga. Ang kamautan po kang sa muyang istasyon na day nakutan na yung mga hobines madamay pa sa araw gani. Kasi kung tutuson, sayang po kang profesyon kang nadakop mi. Diba? So, yun po ang talagang negative na kang illegal droga digi sa satuyang lugar.